Sa ating pong mga balita, attorney, nakakahiya ang Philippine National Police ayon kay Vice President Sara Duterte. Yan ay dahil niya sa kabila ng intelligence funds ng PNP ay wala silang alam sa mga nangyayari sa bansa pati na ang banta laban mismo sa kanya. Yan at iba pang mga detalye sa report na ito ni Jason Rubrico. Naitanong kay Vice President Sara Duterte sa Zamboanga City kung magkakaroon pa ba ng pagkakataong makapag-usap sila ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa hinaharap. Yan ay sa gitna ng mga nangyayari sa politika nitong mga nagdaang araw. Sagot ng bise, I really believe that we have reached the point of no return. And it is clear, ma'am, na they are really going after me. At gusto talaga nila akong tanggalin sa posisyon. binigyang diin ni Vice President Duterte na totoo ang mga banta laban sa kanya. Ang lahat ng ito ay bago pa man aniya mangyari ang kaguluhan sa Kamara. Documented lahat ng threats sa akin, sa Office of the Vice President personnel, and even sa aking family. Nito nga ang mga nakarang araw, mas binigyang diin pa ng pangalawang Pangulo ang banta sa kanyang seguridad. Sinabi niya na may rest back siya sakaling ipapapatay siya ni Marcos Jr., First Lady Liza Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Kung ang Philippine National Police ang tatanungin, ay wala naman daw silang natanggap na impormasyon sa banta laban kay Vice President Duterte. Bagay na pinalaga ng bise na aniya ay nakakahiya ang PNP. Nakakahiya sa buong mundo na ang Philippine National Police natin, who by the way has intelligence funds, hindi alam ang mga pangyayari sa ating bansa. Nakakahiya na meron tayong police na hindi nila alam ang threats sa Vice President. Nakakahiya yan, ma'am. Huwag sila magsasalita ng ganyan kasi nagpapakita yan ng incompetence ng Philippine National Police. Sa unang bahagi nitong taon, nauna nang sinabi ni VP Sara na may balak manggurgur o pumatay sa kanya. Kaugnay sa mga banta laban sa kanya, sinabi ng pangalawang Pangulo, may nais kasing makamtan si Romualdez. Gusto kasi mag-Vice President ni Martin Romualdez at hindi niya alam, ayaw ng mga congressman at ng mga senador na mag-Vice President si Martin Romualdez. At hindi niya alam na ayaw ng taong bayan mag-President si Martin Romualdez. Unfortunately, hindi maintindihan yon ni Martin Romualdez. Para sa Diyos at sa Pilipinas kumahal, ako si Jason Rubrico, SMNOR News. Attorney Sal, anong masasabi mo doon sa mga tinuran ni Vice President Sara Duterte? Video. Nakasira tuloy yung... Attorney? Nako, balagan natin mamaya si Attorney Sal Panelo ang mga katanungan dito kung ano ang mga komento niya sa binanggit ni Vice President Sara. Sinabi ni VP Sara na there's no point of return sa kanilang ugnayan dati. Unity ito Pangulong Bongbong Marcos at VP Sara Duterte. At bago po ang eleksyon 2025 ay nagkabasag-basag na po ang kanilang tambalan. Sa kaugnay po na balita, pinag-resign ngayon ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner ang mga aktive na sundalo na nais ipahayag ang kanilang mga political na opinyon dahil hindi niya sila nangihimasok sa isyu po ng politika. Samantala, hindi naman tatanggapin ni VP Sara ang dagdag na security escorts. Si Almar Forzuelo naman sa detalye. Nabulabog ang Pilipinas mula nang magsalita si Vice President Sara Duterte laban sa Administrasyong Marcos. Matapos magbitaw ng mga maanghang na salita ang pangalawang Pangulo, ay umani ito ng samot-saring reaksyon mula sa netizens. Marami sa ating mga kababayan ang hindi napigilan ang galit sa Administrasyong Marcos at nagsagawa ng mga rally upang ipahayag ang kanilang suporta para kay Vice President Sara Duterte. Sa sobrang ingay ng politika ngayon sa Pilipinas, hindi mapigilan ng bawat Pilipino na magkaroon ng kanya-kanyang opinyon. Dahil dito, pinagre-resign ngayon ni Armed Forces of the Philippines o AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. ang mga aktibong military personnel na nais ipahayag ang kanilang mga opinyon kaugnay sa politika. Ito ang sinabi ni Brawner sa katatapos lang na AFP Leadership Summit 2024 na ginanap sa Camp Aguinaldo na dinaluhan ng mga senior leaders, commanders at key personnel mula sa buong AFP. Paliwanag ng general, nire-respeto nila ang opinyon ng bawat isa, ngunit habang suot-suot ng mga sundalo ang kanilang mga uniforme ay kailangan umano nilang sumunod
sumunod sa saligang batas at protektahan daw ang bansa. Anya, kung nais ng mga sundalo na ipahayag ang kanilang mga opinyon patungkol sa politika, ay marapat umanong mag-resign muna, tanggalin ang uniforme at malaya na itong gawin ang nais nila. Kaugnay naman ang sinabi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, binigyan din ni Browner na hindi nila trabaho ang makialam sa politika. Samantala, nilinaw naman ng opisyal ng AFP na hindi siya magte-take over o mamumuno sa Vice Presidential Security and Protection Group or VPSPG ng ikalawang Pangulo. Pero papalitan umano ng bagong set ng personnel mula sa AFP at PNP ang kasalukuyang security escorts ni VP Sara. Ngunit hindi pa sinabi ni Browner kung ilan ang kanilang papalitan. Ang nasabing hakbang ay upang magbigay daan sa gagawing investigasyon ng House Committee on Good Governance and Public Accountability kaugnay sa paggamit ng confidential funds. Ngunit nauna nang sinabi ni VP Sara na hindi niya tatanggapin ang dagdag na security escorts dahil wala na siyang tiwala rito. Hindi ko rin tatanggapin, ma'am, at this point kung magdadagdag sila ng mga tao dito kasi hindi na natin alam kung non-partisan ba yung idadagdag nila. I don't trust anyone right now. So yes. Even if PSA acts on what I said, no, I will not accept it anymore. That is what I did with PNP. Hindi na. Paliwanag ng bise kung bakit ayaw niyang tanggapin ang dagdag na security, ito'y dahil baka maging daan pa upang magdagdag ng mga tao na magtatrabaho para sa mga kalaban niya. Kasi hindi na natin alam eh. Baka gagawin pa yan nilang rason na maglagay ng mga tao dyan na nagtatrabaho para sa kanya. Para sa Diyos sa Pilipinas, kung mahal Almar Forzuelo, SMNA News. Attorney Sal, dalawa pong ahensya ng gobyerno ang involved. Una, PNP, ngayon naman AFP regarding po sa Vice Presidential Security Group. Unahin ko po yung sa PNP, sir. Sabi ni Ma'am Inday, nakakahiya daw. Kahit may intel funds, hindi raw alam kung mga banta sa buhay ng bise. I agree with her sa punto na dapat alam talaga nila na sila intelligence funds. Pero pwede rin namang alam nila. Kaya lang, dahil nga kalaban siya ngayon ng namumuno, hindi nila lalabas. Alam mo, pwede rin yung ngayon. Yun naman sa parte ng pagpalit. Talagang iniinis siya. Unang-una, tinanggal na ng PNP, di ba? Pangalawa, ito na naman. Kaya tama yung decision niya, hindi na siya tatanggap. Marami naman nagbo-volunteer sa kanya. Maraming mga kababayan natin, wala pang bayad. Opo, kakapasok lamang na balita, Attorney Sal, hindi po dadalo si Vice President Sara Duterte sa imbitasyon ng NBI. Kaugnay po sa subpoena order sa kanya, supposed to be kanina alas 9:30 yung usapan. Pero ayon sa abogado ng bise, hindi siya makadadalo. Ito kaugnay sa mga resback o mga bantaraw ng Vice President. Conditional niya na mga remark laban kay PBBM, kay First Lady, at kay House Speaker Martin Romualdez. Do you think it's a good move, attorney, as a lawyer, na hindi siya dumalo sa pasampina ng NBI? Una na sinabi niya na pinare-reset niya. Kasi meron nga siya, nasa Buanga siya. Kaya nagsabi na siya na i-reset na lang nila. Pangalawa, hindi na pa talaga kailangan umatin niya sa NBI. Kasi kung meron kayong kaso na gustong i-file, i-file nyo na lang. Ano naman, gagawin mo doon, tatanungin ka lang, anong masasabi mo dito? Hindi ko pa sasabihin, dito na lang ako sa piskal ng paliwanag at pasensya. Opo, at attorney, ano bang comment ng mga kababayan natin dyan sa Hong Kong? Maalala po, matindi yung boto ng Unity Team dyan ng 2022 elections. Pero sa mga nangyayari ngayon sa politika, meron bang naging pahayag ang ating mga kababayan dyan kung may mga nakakwentuhan at nakasalubong sa Hong Kong? Marami. Kaya doon sa Disneyland, mga Pilipino na, isa na naman sinasabi, ito 30 po kami, kahit anong mangyari sa kanya kami. All of them are saying that. Opo, attorney, sinabi naman ng bise na hindi niya tatanggapin yung dagdag na security na unang tinanggal lahat ng kanyang VPSG, papalitan ng mga bagong pulis at mga bagong sundalo. Ang AFP Chief of Staff na mismo ang hawak sa kanyang seguridad. Anong masasabi mo dyan, sir? Hindi ba sinabi ko na kanina na marami namang gustong mag-volunteer sa kanya. Kaya tama yung decision niya, huwag niya nang tanggapin. Mamaya yung pang magiging bitsa ng kanyang buhay.
Hindi mo na alam. Hindi mo naman pagkatiwalaan yan. Sino pinapadala sa'yo? Attorney, sinabi po ni ni Ombudsman Martires na wala siya nakikitang aksyon ni VP Sara para siya imbestigahan kaugnay sa mga corruption. At meron din siyang banat doon sa isang USEC ng DOJ na manahimik daw at hayaan ng Ombudsman na gawin ang kanilang mandato. Anong masasabi mo dyan, Attorney? Ay, hindi ba? Matagal ko na sinasabi na wala naman talagang kaso eh. Lahat ng mga ipinahayag ni VP Sara walang magiging ground para idemanda siya, whether criminal, administrative, or impeachment. Lahat yan. Puro politika lang yan eh. Kahit isa-isahin mo sa impeachment, ano magiging base sila for impeachment? Dahil sa confidential funds. Yung confidential funds nga nakabinbin pa sa COA eh. Walang definitive ruling pa dyan. Kung meron nga irregularidad, wala. Apart from that, nakabinbin na sa Korte Suprema. So ano magiging ground mo for impeaching her? Yun namang mga latest na pahayag niya. Wala rin eh. Pinaliwanag na natin yun. Wala namang pagbabanta. Pagbabanta na yun kung mapatay siya. At saka totoo naman na talagang may banta sa buhay niya. Yun lang ginagawa sa kanya. Number one, yung pagtatanggal ng security niya, tinanggal ng PNP, tinatanggal na naman yung AP security niya. Pangalawa, yung relentless na pag-atake sa kanyang pagkatao. Sinisiraan siya ng gusto. Walang patumangga. Yung pagbabanta sa kanya dyan sa loob ng kamera. Pambubuli sa kanya. Lahat. Makikita mo na talagang gusto siyang patahimikin at siraan simply because siya ang pinakamalakas na kandidato sa panguluhan sa 2028. Yan lahat ang dahilan. Gusto nilang manatili. Palawigin pa ang pananatili ng grupo nila. Attorney, naalala ko lang, may sinabi isang congressman mula Zambales na nagsimula raw itong mga political backlash kay VP nang naisin or nang pangarapin daw nito na maging maaga na as early as now maging presidente ng Pilipinas. Meron din siya naging pahayag regarding kay former President Rodrigo Duterte na sa lahat ba daw mga mangyayari ngayon, ang anak niya, ang vice, magkikinabang kung magkakaroon man daw ng change of leadership. Totoo ba yun, Attorney San? Dahil ninanais daw ni VP Sara na as early as now, maging presidente na ng Pilipinas? Yan mga gunggong na pahayag sa mga hindi isip. Walang utak. Ayoko sana sabihin yan, pero nakakalimutan nila na mulat sa pool, ayaw nga tumakbo ni VP Sara. Ako'y saksing personal dyan, talagang ayaw niya tumakbo Pinuntahan siya ni Presidente Duterte noon. Ayaw niya talagang tumakbo for whatever reason she had in mind at that time. She really didn't want to run, kaya nga nagmungkay si Presidente, hindi ka tatakbo, ito na lang supportahan mo. O kaya ito. Ayaw niya talagang tumakbo. Bigla na lang siya nag-slide because according to her, dahil pinakiusapan siya na di mananalo yung katandem niya kung wala siya. At totoo naman yun. Kung wala talaga siya, di mananalo yun. Kasi yung Duterte name, ang nagpanalo talaga. Tanggapin man nila o hindi, talagang because of the Duterte, kaya nanalo si BBM. Apart from ang pangalang Duterte, nakakabit na sa mga taong bayan, yung realidad at the time, 4 ang kandidatong kalaban ni BBM. Yung 4 na yung puro anti-Duterte yun Si BBM lang ang luminya na sumusuporta sa patakaran ni BBM, pati yung foreign policy, pati yung war on drugs. Kung ikaw ay maka-Duterte at milyon-milyon yan, kanino ka pupunta? Alam naman dun sa 4 na kontra dun sa hinahangaan mo. Siyempre, pupunta ka doon sa sumusuporta. Kaya nanalo si BBM. Yan ang katotohanan dyan. Ayaw niya talagang tumakbo. At sapagkat naisip niya, pag nanalo ito, at ito lang naman ang gustong sumuporta sa kanyang ama, hindi dito na lang ako. Tulungan ko na lang to. Yan ang katotohanan. At kung gusto niyang talagang
maging presidente, hindi niya i-risk yung magiging matagumpay na halili niya sa susunod o dito sa Pangulo. Di sana hindi na nag-resign yan sa Department of Education. Sana nakipaglaro na lang siya sa politika. Sana nakipagkaibigan na lang siya hanggang matapos ang termino. Di sana walang problema. Hindi nga eh. She went for the jugular. Kung baga, ayaw ko na. Hindi pa pwede ito. Labag ito sa prinsipyo ko. Kaya ipinakita niya yung tatak ng kanyang ama. Parehong mag-ama eh. May prinsipyo sila. Wala silang agenda, wala silang pakialam. Magalit ka sa akin, patayin mo man ako. Yan ang aking prinsipyo, yan ang aking paniniwala, yan ang sinumpaan ko sa saligang batas. Iyan ang gagawin ko. Malino po, Attorney Sal. Sa ibang balita naman, sir, sa kabila po ng ingay sa politika ay hindi raw makakaapekto sa ekonomiya ng bansa ayon sa National Economic Development Authority o NEDA. Samantala, may tugon naman ang NEDA tungkol sa umano'y kinuha ng gobyerno na pondo mula sa mga GOCC at nilinaw kung saan ito napunta. Si Creselyn Catarong sa detalye. Hindi makaapekto sa positibong economic outlook ng bansa ang mga isyong pampolitika na umuusbong ngayon. Ito ayon kay National Economic and Development Authority o NEDA Secretary Arsenio Balisacan sa press briefing sa Malacanang nitong Huwebes. Business as usual for us, and I don't think that these political noises would have any impact on the economy. Mahalagaan niya sa kanila ay ang mga patakarang pang-ekonomiya, isang maayos at sustained policy directions. In fact, that has been the case for the Philippines for since late 1990s. That the economy continued to progress despite the political noises, simply because the economic policies and our directions have been broadly sustained. And Nabanggit din ng kalihim na ang sustainability ng economic agenda ng bansa ang siya ring mahalaga para sa business community. the business community will continue to maintain their confidence in the economy, and so I think that the impact of noises such as what we have now would, if there is anything, it would be quite minimal. In the last 12 or so years, better than that. At ngayon, anibalisakan, sila'y nakatuon sa pagtiyak na makakamit ang mga layunin, target at mga estratehiya na itinakda sa ilalim ng Philippine Development Plan. Sa iba pang usapin, may paglilinaw ang NEDA Chief tungkol sa mga pondong kinuha umano ng national government mula sa Philippine Health Insurance Corporation, Government Service Insurance System at Social Security System. Inilahad ni Balisacan na ang pondo mula sa mga tanggapan ng Estado kabilang ang PhilHealth, GSIS at SSS ay maayos na inilaan para sa infrastruktura at iba pang mga proyekto ng pamahalaan na nakahanay sa mga pangmatagalang plano sa pag-unlad. Kinumpirma ng kalihim na ang mga proyektong ito ay nakaprograma na para sa implementasyon ngayong taon upang matugunan ang mga natukoy na pangangailangan sa pagpopondo. I don't have the details where those funds have actually now been used, but broadly, yes, because they are meant to address the need for funding for those projects that have been identified and programmed for implementation within the year. No, in general, those funds must be used, whatever those funds are, whether it's from DOH or PhilHealth, or they should be used in productive, beneficial projects. Binigyang din ni Balisacan na lahat ng proyekto at alokasyon sa pagpopondo ay dumaan sa mahigpit na pagsusuri ng economic managers, implementing agencies at kongreso.
Muli namang tiniyak ng pinuno ng NEDA sa publiko na ang paggamit ng pondo ng gobyerno, kabilang na ang budget mula sa mga ahensya tulad ng PhilHealth, GSIS at SSS, ay sumasalamin sa balansing pamamaraan sa pagtugon sa parehong panandaliang pangangailangan at pangmatagalang layunin sa pag-unlad ng bansa. Inilabas ni Balisacan ang pahayag habang dinipensahan niya ang paghawak ng pamalaan sa pondo ng Estado kasunod ng naging concerns ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa umano'y malversation ng pondo ng nabanggit na government financial institutions. Iginiit ni FPRRD na ang bansa ay kasalukuyang nasa estado ng hemorrhage sa ilalim ng pamumuno ng Administrasyong Marcos Jr. na sinabi na ang kasalukuyang pamalaan ay mas nakatutok sa pamamahagi ng panandaliang tulong sa halip na mamuhunan sa pangmatagalang mga proyekto. Ang gobyerno na ito, walang project. Wala kang nakikita ng project. Maintenance na lang. Kasi ayuda, akap, ayuda. Tupad. Yun, naubos doon. Ang tingin ko ang mas mabigat na problema na dapat malaman ng Pilipino is nag-hemorrhage ang country. Pati yung PhilHealth nga na hindi sa gobyerno, contribution natin yan kasi kung magpa-hospital ka, yung may pambayad ka, depende sa category yung rates mo. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, President Catarong, SMNI News. Attorney, pabor ka ba sa mga paliwanag ng NEDA, sir? Malabong-malabo yan kasi ang isang bansa, kung gusto mong maganda ang posisyon ng ekonomiya, kailangan meron kang number 1, peace and order. Number 2, yung political stability. On both counts wala Kaya maapektuhan talaga ang ekonomiya mo. Yung mga investors mo, mag-aatubiling pumasok at ayaw pumasok. Yung mga nandito naman, magsisimula mag-alisa niya. Kaya di ba apektuhan ang ekonomiya? Tsaka attorney, meron pala sinabi kahapon sa isang text message si President BBM at pinayuhan niya ang Congress na wag daw maghain ng impeachment complaint. And I quote, sinabi niya, "In the larger scheme of things, Sara is unimportant, so please do not file impeachment complaints." Pero sa mga balita naman na lumalabas, latest update, sa huling buwan daw ng taong ito, may mga nakahain o nakaumang ng impeachment case laban kay VP, ang mga grounds, betrayal of public trust, bribery, and other high crimes such as plunder. Kanino kaya tayo maniniwala dito, Attorney Sal? Matagal ko nang sinabi yan dito sa programang ito na tutuloy nila yung impeachment regardless of whether merong grounds o hindi. Since impeachment is a numbers game and they have all the numbers, talagang tutuloy nila yun. Ngayon, yung salita naman ni PBBM, natural sasabihin yun para hindi siya mapagkamalan na kasabwat siya o kalyado siya doon sa ginagawang impeachment. Natural sa kanya yun. But the reality is, kung talagang ayaw niya, talagang hindi pa pwedeng itutuloy yan. Sapagkat kung anong sasabihin ng presidente, susunod yan. Pag ikaw'y nanahimik, ibig sabihin, bumapayag ka sa iyong pananahimik. Para sa kanya, sasabihin niya publicly na ayaw niya. But ang katotohanan, ayaw niya, gusto niya, pag siya'y nanahimik, ibig sabihin niya, tuloy. Sabi niya, Sara is unimportant, pero lahat ng government agencies, Attorney Sal, nakatutok sa kanya. Lahat ng media ngayon, inaabangan siya sa NBI, lahat-lahat. Gustong makakover, makakuha ng reaksyon sa Vice Presidente. Mukhang hindi yata akma, Attorney Sal, yung katagang Sara is unimportant. Importante talaga. Doon, payag ako doon, na importante si BP Sara. Kaya nga ginagawa niyang lahat na hindi siya ang pananaw, kontra siya. Kasi mahalagang tao yan. Pag mahalagang tao yan, ibig sabihin, pinagkapabibigyan niyang halaga ng taong bayan.
At pag binibigyan ng pagpapahalaga ng taong bayan, delikadong kukontra ka dyan. Madadamay ka. Gagalit sa'yo. O kaya, sasabihin niya yan na importante talaga.